Hi guys! It's me, Jansen Angelo Pangan, and welcome back sa aking channel. Kung bago ka pa lang sa channel to, don't forget to subscribe and click the notification bell para ma-notify kayo pag may bago kong video. So for today's video, gagawa tayong panibagong video. At ang video na to ay kitang-kita nyo naman guys, naka-gloves pa ako guys. At may mga bottles, may bottles ako dito. May gunting. May marker. May glue gun. May mga CD. May mga yarn ako pang design, blade, cutter. So kaya meron ako ng mga recycled na materials, mga gagaya nito, ay gagawa ako ng DIY flower pot. Basta lalagyan na ng flower. Yan. Kasi project ko yun. So, una kong gagawin, syempre lalagyan ko ng marker, yung guguntingin ko. Simple lang gagawin ko guys. Ito, dito sa ilalim, lalagyan nyo ng marker dito. Kasi yun ang guguntingin mo. Ito siya. Sa ilalim na yan, yan. Kita nyo? So, after nyan, gagamitin nyo ito. Kasi kaya nag-gloves ako. Kanina nag-try ako. Nasugatan na yung kamay ko dito. Wala kasi kaming cutter. Blade lang talaga meron. Sama nito. Okay. It was a disaster. So, yan guys. Pag-iwalay ko na. Yan. So guys, bago ko pagdikitin, lalagyan ko muna ng design yung baba. Ang kulay green na yarn. So, lalagyan muna natin ng glue gun. Let's try. Try na natin. Ay! Dukse. Hindi ako marunong talaga sa ganito. Wala akong future sa ganito. Dahil. Ma'am, basta makagawa lang. Okay lang. I'm happy with that. Duday, ang kalat ko, Day. Look. Wala talaga maganda. Pagdating sa akin, bibisi pa na ako. Okay lang, na-disaster. Meron na akong design. Okay na? Okay na? Hihigil ako eh. O, ito naman didikit ko. Tatanggalin natin to. Yung pinaka look. Tadang! Tadang! And then, ito naman. Yung yellow, ay yung blue. Blue naman lalagay ko dito. Let me try. Try natin. Ano ba? Ano ka naman ako? Bigit pa sa akin. Wala naman nagkaka. Smother. Ha, na, bukse. Ay, pwede. Baday. Ito makulit. Ngayon ko, makulit. Walang din. Sorry, baday yan. Sayang ba ako sa'yo? Sayang ba? Sabi mo naman. Sabi mo naman. Sino ba? Ano kaya ito? Maganda kaya kakalabas.
Okay. Okay. Ito. Ito ba yan? Sira ang bitin. Biit. Nakapag. Pero doon din. Alam mo guys, matutulog na ako. Alam mo guys, matutulog. So guys, ito na siya. Yay! So, natapos ko. So guys, ito na yung finished product. Nilagyan ko na siya ng mga CD. Kung nagustuhan niyo itong vlog na to, don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell para ma-notify yung bagong video. So guys, bye-bye!